hawakan mo. Ako pa naman kasi utang. Ay, palengke. Nakapag kung tatamangki. Gulay. Bawa ka rin yung tatamangki. Pagkalat ka. Libre ka. Bawa ka rin. Mama, dadas meal? Oo. Isa pang dataal. Aglukat ka man dito. Panpanatos ka. Aguyuyot ka lang dito. Tayin. Wow, Hina. Alam siya walit ni Maman. Kaya tijahin. Lagi nga. Nay, ako lagi nga. May alam ate ni Joy. Isa lang. Ato ko mga gode, electric pan ko kumamat dyan ba? Gode bakit sumampo? Baka na, wala na nagriga. Saan man? Hindi, naman kung sino ako. Oh.